Magandang umaga mga kababayan. Ito, mga tanim ko sa likod. Kaya ang magtanim ay di biro. Pero, pagdating ng panahon, ikay may aanihin. Kaya nagkasabihan na pag may tanim, may aanihin. So, maging masipag lang, maging matyaga-tyaga, kasi hindi tayo aasa kung sino man. Kaya yun, kahit nasa abroad ka, tanim-tanim lang kung may space naman. Kasi kung walang space sa lugar nyo, kahit sa balde-balde, yun, okay na yun. Pagdating ng panahon, may aanihin.